we are still undergoing investigation. Let's go cooking, Ina. No one is above the law. Policeman o militar, hindi niya pwedeng Secret mission. Dalamas. Cannot give you more Ito information. yung Tanglad. tanglad, loy Sa up, certified drug lord. Siya ang at mastermind sa pagpatay ng mga grupo ng Army Scout Rangers just a few weeks ago. Again, next. ang bayad na sila. Just simply communication. Lagi na ito ni Yazin. Lieutenant Ibarra. Sunod natin ang kalabasa. Isa-isahin natin. Bitsin lang yan. Naman ba? So, pagkukuluin muna natin ang dugo mo. Tapos, saraduin natin kasi mahangin. Ako naman siya. Pagkatapos ng ilang minuto, i-check mo kung malambot na yung kalabasa. Paano higapin? Ay, mahulog na siya. Pwede na natin ilagay ang talong ni Crush. Mapit na mapuno. August 24, dito lang sa GP TV. Pabukalin daw muna ng ilang minuto. Nung minsan po, Sabi ni dahil Kuku Mama. pero Isunod ang Kuku Mama. Orote, Ito mo na. Eh, hindi mo nagtanong alam. pa eh. Ibig sabihin, wala kang business sa loob. Ha? Sige na. Alis na. Torbo. Alis. hindi na po kailangan ko talaga akong tatang. Alis na sabi. Kuku Mama, nasa yellow basket. Charot. Pakuluin ulit ng 48 hours. Isang taon na lang kaya. Kasi umaawa siya, kinuha ko na lang yung tatlo. Huwag ka mag-alala, Dominic. Umaawas talaga siya eh. Pagkakataon sa korte. Ayan oh, Nakarating din yun. ano bang problema nito? Tapos lagyan ng magic syrup. Kung kunti lang, nagdagan ng bitsin. Ano mo papatunayan ng kasalukuyan Naubos yata. isang nakaraan na muling haharapin. Pwede na to. Kainin na natin habang mainit. Charot. Daniel Bartolo ng Sapang Bato. Dito lang sa Isunod na natin ang sagbot. May mga gabi na sobrang tahimik. Ano to? Idiin hanggang sa dumugo. Charot. Wow. Umupo ka.
ng ulo. Mamuawas. Ano? Panalo ka na? Sige na, mag-awas mo. Pag-usap ng matino, ha, Dodong? Ilunod na lang kami guys. Lahi pa man eh. Oh, Okay. Salita ka. Makikinig ako. ito kay Bilagaan kung magutot ko. Pagkanak daw ko. Nay, yung kuwan, nay. Masyadong mahina mo. Nagagalit na po si Kuko Mama. Kukusuga din. Ayoko na magluto. Ilunod lang kami guys kapag. Dilawan muna natin. Kaya mo lang sinasabi yan. Testigo ka laban kay Tata. Para makaalis ka dito, hindi ba? Sasabihin ko sa'yo. Makinig ka! Gawin. Hindi ko man maintindihan. Ilang beses mo nang sasabihin yan. Natatalikuran mo ang tatang. Lagay na natin ang another salpot. Ito po ang kamunggay. Gusto mo malaman ang totoo. Malunggay po sa Tagalog. Kaya kita din. Para hindi ka makapagsin. Para hindi mo magpagtanggol ang tatang mo. Huwag gamitin kasi kinain. Ito ang gamitin. Sige! Ha? Sige ko na. Ano? Ha? Ano ka? Ano? Ano ka? Ha? Tita Gunet. Hello, Marian. Tita! Kukuluan na lang natin ng mga 5 minutes and lunch is ready! Mag-aumpi kayo. Nagtutulungan sa bata. Pagkatapos magluto, magligpit. Kung may tira pa, pwede yung sinhutin. Charot. Pahinaan ang apoy para hindi mag-awas-awas. Tapos na yun, maya-maya. Bye. Love! At pag-ibig. I wanna marry you because I love you. Yung totoo. Sumayaw muna bago buksan. Ayan, luto na, charot. Growing Chef up is Hazel. never easy. But if we put our heart in it, siguradong lahat Since magiging luto na, pwede na sulit. ibakain sa street children. Wow! Kabataan Yaman. Pinoy, get a move on. Kaya yan. Carolina! Diba? Saligid sa lahat. Kasi luto na, patayin na ang And get inspired by Miss Catherine Bernardo. Killer Eye. Blockbuster Sundays. Patayin na ang sa kalat. Dito lang sa 701. Ito na yung ating finished product. O, diba? Mukha naman siyang masarap. Kamulat ng kanyang Hindi ko lang sure. sa taglay niyang So, ayun na. Tapos na tayong magluto. Pwede nang kumain. Pero alas 10 pa. Hindi pa pwedeng kumain. Charot. Ito na yung niluto natin. Bakit Kahit hindi anong yellow? paghahanda ang gawin ng isang babae, Dulo ba? kulang pa Ano rin. ba? Ito pag... Hindi pa rin sapat Paglulunod sa tao. para siya maituring na tunay na ina. Hindi totoong hindi ka mabuting ina. Hindi totoong hindi ka marunong maging ina. Hindi totoo yan. Ang kahit anong bagay na araw-araw mong trials, mga struggles ng isang ina. Kung paano mo kakayanin, I realize each day. Hi mga mading! It's your mading, bading! Andito naman tayo sa favorite spot ko, ang
sampayan. So, it's our day 22. So, nakita nyo na sa video ko na to na naglutong or nag-cooking inalang tayo. Kasi, wala. Para maiba naman. Para hindi naman yung sat-sat ko agad yung nakita nyo. Kasi magsuscroll agad kayo, di ba? At least may nakita kayong iba. So, swerte nyo na lang kung umabot kayo sa part ng video na to. Kasi, wala lang. Swerte kayo. Okay. So, it's our day 22 and ayun nga, yun lang yung pinakita ko sa video kanina. Nagluto lang tayo ng ginataan na gulay na kalabasa, talong, malunggay at saka ano yung isa, hindi ko alam kung kangkong ba yun o ewan ko, talbos ng emerald, ganon. So, kumain ng lunch, pinakita ko sa inyo, and then, yun na yun. Huwag na muna tayo magsatsat ng satsat. So, mag-outro lang ako. Tatapusin ko lang tong video na to. So, sana mabot kayo dito sa part ng video na to. Pero kung hindi, okay lang din. Mother! Ang dilim, parang ako. So, ayun na mga mading. I hope and I pray that maybe someday. Charot. Sige na. Dito ko natatapusin yung video natin. For the go. Busy din kasi ako kanina. Kakalaro ng Arrows Go. For the go. Bye-bye mga mading. This is your mading. Abading. Saying bye-bye.